Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga awit, Kapitulo 90. Panginoon, Ikaw ay naging tahanang dako namin sa lahat ng salit-saling lahi. Bago nalabas sa mga bundok, o bago mo nilikha ang lupa at ang sanlibutan. Mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, Ikaw ang Diyos. Iyong pinapagiging kapahamakan ng tao at iyong sinasabi, magsipanumbalik kayo, kayong mga anak ng mga tao, sapagkat 1,000 taon sa iyong paningin ay parang kahapon lamang na makaraan at parang pagpupuyat sa gabi. Iyong dinadala sila na parang baha. Sila'y parang pagkakatulog, sa kinaumagahan ay parang damo sila na tumutubo. Sa kinaumagahan ay namumulaklak at lumalago. Sa kinahapunan ay pinuputol at natutuyo, sapagkat kami ay nangasupok sa iyong galit, at sa iyong puot nangabagabag kami. Iyong inilagay ang aming kasamaan sa harap mo, ang aming lihim na mga kasalanan sa liwanag ng iyong mukha. Sapagkat lahat naming kaarawan ay dumaan sa iyong puot, aming niwawakasan ang aming mga taon na parang isang buntong hininga. Ang mga kaarawan ng aming mga taon ay 70 taon, o kung dahil sa kalakasan ay umaabot ng 80 taon. Gayunmay ang kanilang kapalaluan ay hirap at kapanglawan lamang, sapagkat madaling napapawi at kami ay nagsisilipad. Sinong nakakaalam ng kapangyarihan ng iyong galit at ng iyong puot ayon sa katakutan na marapat sa iyo? Kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan, upang kami ay mangagtamo sa amin ng pusong may karunungan. Manumbali ka, O Panginoon, hanggang kailan pa, at iyong papagsisihin ang tungkol sa mga lingkod mo. O busugin mo kami sa kinaumagahan ng iyong kagandahang loob, upang kami magagalak at matuwa sa lahat ng kaarawan namin. Pasayahin mo kami ayon sa mga kaarawan na iyong idinilamhati sa amin, at sa mga taon na aming ikinakita ng kasamaan. Mahayag nawa ang iyong gawa sa iyong mga lingkod, at ang kaluwalhatian mo sa kanilang mga anak. At sumaamin nawa ang kagandahan ng Panginoong aming Diyos, at iyong itatag sa amin ang gawa ng aming mga kamay. Oo, ang gawa ng aming mga kamay ay itatag mo. Mga awit, Kapitulo 91. Siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan at aking katibayan, ang Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapamuksang salot. Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa pana man ng humihilagpos kong araw. Dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa paggiba man na sumisira sa katanghaliang tapat. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping, at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamamasdan lamang ng iyong mga mata, at iyong makikita ang ganti sa masama, sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan. Iyong ginawa ang kataas-taasan na iyong tahanan. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Kanilang dadalin ka sa kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. Iyong yayapakan ang leon at ang ulupong, ang batang leon at ang ahas ay yuyurakan mo ng iyong mga paa, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya. Aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kanyang naalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y isa sa kanya. Sa kabagabagan, aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Mga awit, Kapitulo 92. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon, at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan, O kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi, na may panugtog na may 10 kawad
at may salteryo na may dakilang tunog na alpa, sapagkat ikaw, Panginoon, iyong pinasaya ako sa iyong gawa. Ako'y magtatagumpay sa mga gawa ng iyong mga kamay. Kay dakila ng iyong mga gawa, O Panginoon, ang iyong mga pag-iisip ay totoong malalim. Ang taong hangal ay hindi nakakaalam, ni nauunawaan man ito ng mangmang. Pagka ang masama ay lumilitaw na parang damo, at pagka gumiginhawa ang lahat ng manggagawa ng kasamaan, ay upang malipol sila magpakailanman. Ngunit ikaw, O Panginoon, ay mataas magpakailanman, sapagkat narito ang mga kaaway mo, O Panginoon, sapagkat narito ang mga kaaway mo'y malilipol. Lahat ng mga manggagawa ng kasamaan ay mangangalat. Ngunit ang sungay ko'y iyong pinataas na parang sungay ng mailap na toro. Ako'y napahiran ng bagong langis. Nakita naman ng aking mata ang nasa ko sa aking mga kaaway. Narinig ng aking pakinig ang nasa ko sa mga manggagawa ng kasamaan na nagsisibangon laban sa akin. Ang matuwid ay giginhawa na parang puno ng palma. Siya'y tutubo na parang sedro sa Libano. Sila'y nangatatag sa bahay ng Panginoon. Sila'y giginhawa sa mga looban ng aming Diyos. Sila'y mga gbubunga sa katandaan. Sila'y mapupuspos ng katas at kasariwaan, upang ipakilala ng Panginoon ay matuwid. Siya'y aking malaking bato at walang kalikuan sa Kanya. Mga Awit, Kapitulo 93. Ang Panginoon ay nagahari. Siya'y nananamit ng karilagan. Ang Panginoon ay nananamit ng kalakasan. Siya'y nagbigkis niyaon. Ang sanlibutan naman ay natatag na hindi mababago. Ang luklukan mo'y natatag ng una. Ikaw ay mula sa walang pasimula. Ang mga baha ay nagtaas, O Panginoon. Ang mga baha ay nagtaas ng kanilang hugong. Ang mga baha ay nagtaas ng kanilang mga alon, nang higit sa mga hugong ng maraming tubig. Malalakas na hampas ng alon sa dagat. Ang Panginoon sa itaas ay makapangyarihan. Ang iyong mga patotoo ay totoong tunay. Ang kabanalan ay nararapat sa iyong bahay, O Panginoon, magpakailanman. Mga Awit, Kapitulo 94. O Panginoon, Ikaw na Diyos na kinauukulan ng panghihiganti. Ikaw na Diyos na kinauukulan ng panghihiganti, sumilang ka, bumangon ka, ikaw na hukom ng lupa, ibigay mo sa palalo ang paghihiganti sa kanila. Panginoon, hanggang kailan ang masama? Hanggang kailan magtatagumpay ang masama? Sila'y dumadaldal, sila'y nagsasalita na may kapalaluan. Lahat na manggagawa ng kasamaan ay nagmamalaki. Kanilang pinagwawaray-waray ang iyong bayan, O Diyos. O Panginoon, at dinadalamhati ang iyong mana. Kanilang pinapatay ang bao at ang taga-ibang lupa at pinapatay ang ulila. At kanilang sinasabi, ang Panginooy hindi makakakita, ni pakukundanganan man ng Diyos ni Jacob ito. Gunitain ninyo, ninyong mga hangal sa gitna ng bayan, at ninyong mga mangmang, kailan tayo magiging pantas. Siyang lumikha ng pakinig, hindi ba siya makakarinig? Siyang lumikha ng mata, hindi ba siya makakakita? Siyang nagpaparusa sa mga bansa, hindi ba siya sasaway? Sa makatuwid bagay siyang nagtuturo sa tao ng kaalaman. Nalalaman ng Panginoon ang mga pag-iisip ng tao, na sila'y pawang walang kabuluhan. Mapalad ang tao na iyong pinarurusahan, O Panginoon, at tinuturuan mo sa iyong kautusan, upang iyong mabigyan ng kapahingahan sa mga kaarawan ng kasakunaan, hanggang sa mahukay ang hukay na ukol sa masama, sapagkat hindi itatakwil ng Panginoon ang kanyang bayan, ni pababayaan man niya ang kanyang mana, sapagkat kahatulan ay babalik sa katuwiran, at susundan ng lahat na matuwid sa puso. Sino ang babangon dahil sa akin laban sa mga manggagawa ng kasamaan? Sinong tatayo dahil sa akin laban sa mga manggagawa ng kasamaan? Kundi ang Panginoon ay naging aking katulong. Ang kaluluwa ko'y tumahang madali sana sa katahimikan. Nang aking sabihin, ang aking paa ay natitisod. Inalalayan ako ng iyong kagandahang loob, O Panginoon. Sa karamihan ng aking mga pag-iisip sa loob ko, ang iyong mga pag-aliw ay nagbibigay lugod sa aking kaluluwa. Makikisama ba sa iyo ang luklukan ng kasamaan na nag-aanyo ng pag-api sa pamamagitan ng palatuntunan? Sila'y nagpipisan laban sa kaluluwa ng matuwid at pinarusahan nila ang walang salang dugo.
Ngunit ang Panginoon ay naging aking matayog na muog, at ang Diyos ko'y malaking bato na aking kanlungan. At dinala niya sa kanila ang kanilang sariling kasamaan, at ihihiwalay niya sila sa kanilang sariling kasamaan. Ihihiwalay sila ng Panginoon naming Diyos.